gihagit karon sa Malacañang si Zaldico nga muuli sa Pilipinas og sumpaan ang tanan niyang giingon man atubangon ang tanang aligasyon bato kaniya. Sa pamahayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro nga walay ebidensya ang mga akusasyon ni Ko, gani klaro matud pa or giklaro sa Malacañang nga walay direktang koneksyon ingon man dili suod sila ni Presidente Bongbong Marcos Jr. or PBBM ug ang kanhi kongresista. Ato pamahayag ni Attorney Claire Castro. Lahat ng mga sinasabi ni Zaldico ay pawang mga imbento lamang. Walang basihan, walang ebidensya. Umuwi muna siya sa Pilipinas at sumpaan ang kanyang mga sinabi at harapin ang mga demanda o kaso laban sa kanya. Gi-question sab sa Malacañang ang giingong bahad sa kinabuhi ni Zaldico o gihagit nga magpagawas og record nga magpamatuod ni ini. At ang pamahayag dugang impormasyon pamahayag ni Attorney Claire Castro. Unang-una, hindi po ba dapat siya ang magpatunay kung may banta sa buhay niya? Saan po niya nakuha itong mga idea na to? Nung umuwi po ba siya dito, or rather, nung siya ba ay umalis, may pagbabanta na sa buhay niya? Nasa na mga records na masasabing may nagbabanta sa buhay niya? Dapat niya po munang patunayan yan bago niya ibuka ang kanyang bibig. Samtang sa laing bahin gipunto ni Attorney Claire Castro sa hinay-hinay ng gawas ang mga resulta sa gisugdang investigasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kalabot kasama sa korupsyon.